mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Ako na yata ang may pinakapoging tatay. Hi, DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Roma. Matagal na kitang crush. Simula nang makita kita sa Facebook. Year 2018 ata yun kung hindi ako nagkakamali. Matagal na rin akong avid listener mo. Pagpasensyahan mo na ako kasi hindi naman ako magaling magkwento. O kahit sa personal, hindi ako masyadong palakwento. Sinasarili ko na lang yung nararamdaman ko. Isa akong introvert. Katunayan, halos wala akong tropa na turing, bukod sa mga high school friends ko. At eto ko ngayon, nagbabahagi ng kwento tungkol sa pinakapogi kong tatay. Ito, ang aking secret file. Pangalawa ko sa magkakapatid. Yung bunso namin babae. Meron akong kuya. Masasabi ko yung naging buhay namin financially parang roller coaster. Minsan nasa taas, minsan nasa baba. May pagkakataon na sagana kami sa hapagkainan. Pero may pagkakataon din na kapos. Iba-iba rin kasi ang naging trabaho ng tatay ko. Nung bata pa ako, lagi akong sinasama ni tatay sa mga lakad niya sa trabaho. Naging salesman siya ng isang kumpanya. Kapag nagbebenta o nangongolekta siya ng tseke, sinasama niya ako. Nakakarating ako ng iba't ibang probinsya. Nueva Ecija, Pampanga, Bataan, Laguna, Batangas, Cavite, at ang pinakamalayo na siguro yung naaalala ko, sa Ilocos Norte. Naaalala ko yun. Bumaba pa kami ng Sinking Bell Tower, mga 5 to 7 years old lang siguro ako noon. Basta, si tatay, maraming naging trabaho para maitaguyod niya yung pamilya namin. Naalala ko rin nung maliliit pa kami, nagtitinda siya ng matamis, ube, at makapuno. Pinauutang niya yun sa mga bangko sa Maynila. Natutunan niya yun sa nanay niya. So 1987 to 1989 naging salesman siya. Then 1990, nagtayo siya ng sarili niyang kumpanya. Medyo guminhawa ang buhay namin pansamantala. Pero
hindi nagtagal. Nalugi siya sa maraming kadahilanan na hindi ko rin masyadong maintindihan nung panahong yun dahil bata pa rin ako noon. Then year 2000 or year 1993 to 1999, pumasok ng pagtataksi si tatay. Yan yung time na halos sakto lang yung kinikita niya. Minsan kapos pa. May pagkakataon na alala ko, toyo lang ang ulam namin. Kasi hindi nakakapag-iwan ng pera si tatay kay nanay. Fast forward to 2000 to 2003. Nagtayo uli ng bagong kumpanya si tatay. Naging okay uli ang buhay namin financially. Panandalian. At sa pangalawang pagkakataon, nalugi uli yung kampanyang tinayo niya. Fast forward to 2004 to 2007. Nag-work ako sa tatay ko bilang pahinante. Kapatid ni tatay, yung may-ari ng kumpanya. Diyan ko laging nakakasama si tatay. Early 20s na ako nung time na yon. Si tatay kasi yung klase ng tao na kapag kausap mo, hindi na uubusan ng kwento. Aaminin ko, marami ring bad side si tatay. Mabisyo rin si tatay. Karera sa kabayo, malakas magyosi, 3 kaha sa isang araw na uuubos niya. Chick boy din si tatay. May mga pagkakataon na nagigising ako sa hotel ng mag-isa. Nung time na ito, biyahero pa kami . Yung pala, nasa kabilang kwarto. Alam nyo na, may ibang katabi pala. Actually, hindi naman ako nagulat kasi kilala ko naman na si tatay. Nagkaroon din siya ng kabit sa probinsya. Masakit yun para sa nanay ko pero wala akong nagawa. Hindi ko yun nasabi kay nanay kasi hindi ko pa alam kung saan ako lulugar noong mga panahong yun. Pero sa kabila ng bad sides niya, marami siyang good sides. Napaka-responsable ni tatay sa pamilya niya. Kaya nga idol ko siya. Kaya lahat ng pagpupursige, ginawa niya para umahon ang buhay namin. Mabait na kapatid din siya. Saksi ako sa mga ginawang tulong niya sa mga kapatid niya. Siya kasi ang nagturo sa mga kapatid niya ng negosyo sa marketing. Isang mabait na anak din si tatay. Alam kong mahal na mahal niya si Lola, na nanay niya. Relihiyoso rin si tatay. Nakwento niya, naging sakristan siya dati. Nung mga bata pa kami, walang linggo na hindi kami nagsisimba. Kahit itong malalaki na kami, tuloy pa rin ang Sunday Mass. Fast forward to 2018. Nung mapetisyon sila ng kuya ko sa Amerika, si kuya na ang lagi niyang nakakasama. At si nanay. Naging masaya naman sila kasama ni kuya. Nagtrabaho din si tatay doon kaso mga ilang linggo lang kasi hindi na rin kaya ni tatay ang trabaho doon. 66 years old na rin naman siya nung time na yun. Nag-enjoy naman si tatay sa buhay Amerika. Nakapunta siya sa mga iba't ibang lugar doon. Nakakain ng mga masasarap na pagkain. Ang ayaw lang naman ni tatay yung lamig kapag winter. Nagkakasakit siya ng pneumonia. Before nung nasa Pilipinas pa sila ni nanay, ilang beses na rin siyang nagkaroon ng TB at pneumonia. Kaya ilang beses na rin siyang na-ospital. Kaya nung nagpunta sila sa Amerika, halos ganun din ang nangyari. May pagkakataon na na-ospital siya ng matagal. Sa Amerika na rin, na-detect na may prostate cancer siya. Pero naagapan naman. Iba kasi ang health facility sa ibang bansa. Yun nga lang, halos buwan-buwan, pumapasok si tatay sa ospital. Tumagal nga siya sa ospital ng 1 buwan . Sabay kasi sa opera ng prostate niya, yung pneumonia niya. Kaya naging komplikado. Nakomatose pa siya ng ilang linggo. Akala namin nung time na yun, hindi na siya magsusurvive. Panahon din kasi yun ng COVID. Kaya walang nakakadalaw sa kanya kahit yung kuya ko.
Video call lang paminsan sa doktor. Pero naging okay si tatay. Lumakas siya uli. Pero wala pang isang taon, bumigay naman yung kidney niya. Kaya naging dialysis patient na rin siya. Okay naman si tatay kahit paminsan. Nagkaka-pneumonia, gumagaling naman. Then fast forward to December 2022 to January 2023. Nagbakasyon sila sa Pinas ni nanay. Kasama rin si kuya. Nagkaroon ng reunion ang tatay ko sa side nila. Nakita niya ang mga kapatid at mga pamangkin niya. Siya talaga ang nag-set noon. At yun na rin pala ang huling beses na makikita nila si tatay. Si tatay, huling umuwi ng Amerika. Sila kuya at nanay December umuwi. Si tatay January kasi ayaw niya pa talagang umuwi. Napilitan lang umuwi si tatay kasi muntik na naman siyang mamatay. Naagapan lang at nadala sa ospital. Namaga yung paa niya. Kulang kasi yung dialysis session niya. Ginawang twice a week lang. Dapat thrice a week. Hindi kasi siya libre ng dialysis dito kaya mahirap din magstay dito sa Pilipinas. Then October, birthday ni tatay. Maraming bisita, friends and relatives. Churchmate niya sa church, of course, born again. Take note, Catholic pa rin si tatay pero nakikinig siya sa born again. Masaya yung birthday ni tatay. Maraming bisita, marami ata siya nung nakain nung time na yun. And siguro dito nagumpisa na magkaroon siya ng iniinda sa tiyan niya. Ilang araw lang after birthday niya, dinala siya sa ospital. Pero nakauwi naman agad siya. Laging masakit ang tiyan niya. Nagsusuka at nagtatai pa minsan. Mga ilang buwan din na ganyan iniinda niya, kila kuya at nanay. Dumaan ang Pasko at bagong taon, may pagkakataon na may iniinda pa rin si tatay. Feb 2024, nakapag-Mexico pa sila ni kuya sa cruise ship. Kahit medyo hindi okay ang nararamdaman ni tatay. March 2024, dito na nalaman na may liver cancer na si tatay. In-schedule na ang treatment sa kanya next week pero need daw niyang magpalakas. Nakaalabas pa siya ng ospital nung time na yun. Babalik na lang for treatment. March 16, dinala si tatay sa ospital dahil hindi na kumakain. Sabi ni kuya. Nasa Zambales kami nung time na yun dahil birthday ng tatay ng misis ko. Hindi na rin pala naging okay si tatay simula nang dalhin siya sa ospital. Nahihirapan na rin siyang magsalita. At halos hindi na rin namin siya makausap nung time na yun. March 22, tinawagan kami ng kuya ko para sabihin na hindi na magsusurvive si tatay. Kaya in-advise ng doktor na bibigyan na lang siya ng pampakalma para makausap namin bago siya mawala unti-unti. Pero hindi na yun nangyari dahil binawian na rin siya ng buhay. Wala sigurong isang oras bago kami nag-usap magkakapatid. Hindi na kami pinag-decide ni tatay. Siya na yung kusang nawala para hindi na kami mahirapang magdesisyon. Ang hirap palang mawalan ng mahal sa buhay. Halos hindi ako nakakatulog. Ang hirap tanggapin. Pero lagi ko nalang iniisip na andyan lang si tatay. Buhay ang mga alaala niya. Mga pangaral niya sa amin. At ayoko rin na nakikita siyang nahihirapan. Masyado ng maraming hirap ang pinagdaanan niya sa sakit niya. Gusto ko lang naman na magbigay pugay sa tatay ko. Tay, salamat sa aral at talinong naibahagi mo sa akin at sa mga kapatid ko. Sa lahat ng sakripisyo mo para maitaguyod ng pamilya natin. Alam kong malaki ang kasalanan ko sa iyo kasi hindi natupad ang pangarap mo sa akin. Hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral. Pero huwag kang mag-alala, tay. Nagsusumikap pa rin ako para maitaguyod ko rin yung pamilya ko. Nagsusumikap ako na maging mabuti ring ama katulad ng pagpapalaki mo sa amin.
Ikaw ang lodi ko pagdating sa pagiging responsable. Good provider talaga si tatay. Napakasipag na ama. At wala akong masabi. Tay, paalam. Alam ko hindi naging madali ang laban mo sa mga nakalipas sa taon. Kahit ayaw pa namin, tinanggap na namin ang maluwag na wala ka na. Mamimiss ka ng mga apo mo. Salamat sa mga masasayang alaalang iniwan mo sa akin nung bata pa ako na lagi mo akong bitbit. Hanggang sa huling pagkikita natin, tay. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Rom. At ito, ang aking secret vow.